What's up mga bigan, at nandito tayo ngayon sa Yamaha Motor Trade Bukal, kung saan may nakita tayong bagong kulay ng Yamaha Mio Sporty 2021 version na wala sa mga past models niya. So check natin yung specs, features and appearance niya. So tara, let's go! So again, ang nasa harap natin ngayon is yung matte blue version ng Yamaha Mio Sporty 2021. So appearance check muna tayo. So dito sa kanyang headlight, dito sa bandang manibela, matte blue yung kulay dito. Then matte din dito sa unahan, pati na rin sa fender niya. Then dito sa side fairings niya, papunta dito sa araro, matte black yung kulay, pati na rin sa inner fairings and sa kanyang bangka. Then dito sa side fairings, matte blue, and then may emblem dito ng Mio. So isa to sa mga 2021 version na merong emblem. And tulad nito, itong version na to, wala siyang emblem doon, decals lang. So dito naman sa kanyang rear fender, matte yung kulay, pati na rin dito sa kanyang heat guard, and may chrome lang siyang ganyan. So kumbaga kung kukuha ko ng Mio Sporty, bukod dun sa Find Your Trip version na ayun, and kapag tinanong nyo kung anong mas magandang kulay, so ito yung i-recommend ko. Pero lahat ng Mio Sporty maganda, kumbaga favorite ko lang talaga yung blue. And punta naman tayo sa kanyang ilaw. So dito sa headlight, bulb type siya. And ang nagustuhan ko sa Mio Sporty is nasa manibela yung kanyang headlight. So kumbaga mas control mo kung saan mo gustong papuntahin yung iyong ilaw. Hindi katulad do sa ibang unit na nandito sa banda dito. So hindi mo masyadong control. So plus points na agad sa akin yon para sa Mio Sporty. And then ang kanyang park light and signal light is bulb type din. Ayan. And then yung kanyang busina nandito sa loob. And plus points din niya para sa akin kasi hindi siya masyadong exposed sa dumi. Hindi katulad ng ibang scooter na nandito yung busina. So pag ganito kasi hindi masyadong mahaba yung fender, na-expose sa dumi or sa tubig yung busina na nandito. Sa kanyang braking system naman, yung caliper niya ay naka single piston and single disc brake siya. And ang size ng gulong na to is 70 by 90 by 14. And tube type pa siya. And then dito naman sa likod, naka drum brake siya. Ang size nito is 80 by 90 by 14 and tubeless din. So check naman natin yung kanyang mga switch. So dito yung high beam tsaka low beam, signal lights and busina. And then ang motor nga pala na to is carb type pa, kaya siya merong choke dito. Then dito naman sa kanan, so merong off dito ng mga ilaw. Pwede nyong buhayin is yung park light lang or buhayin nyo hanggang dun sa headlight. And then ito yung start button niya. Ang motor na to is meron pang kickstart. So kumbaga kung pumalya yung battery nyo, pwede nyo pang maiuwi ito via kickstart. Then dito naman sa kanyang panel gauge, ang nandito is yung high beam indicator, signal lights, fuel indicator, odometer and speedometer. So dito naman sa kanyang upuan, yung texture nito is magaspang dahil yun dun sa bilog-bilog na design. So kumbaga kahit anong texture ng pantalon nyo, hindi kayo masyadong madudulas. Good thing yon dito sa Mio Sporty. So pagdating naman sa bulsa, so ayan, para sa reference nyo, meron tayong Huawei Y7. So ilagay natin. Ayan yung itsura nya. So siguro mga 4 pa or 3 kasya dyan. Dito naman sa kanan, kasya mga 2 pa. So ganun karami yung may lalagay nyo dito sa Mio Sporty. So check naman natin yung technical specs nya. Air cooled, 4-stroke, single overhead cam, 2-valve, single cylinder, carb type, 114cc ang kanyang displacement, 50 by 57.9 mm ang kanyang bore and stroke with maximum horsepower of 5.7 kilowatts at 8,500 RPM and maximum torque of 7.2 Newton meters at 5,500 RPM. 745 mm naman ang kanyang seat height, 1,240 mm ang kanyang wheelbase, minimum ground clearance of 125 mm, 94 kilograms naman ang kanyang timbang. And ang kanyang fuel tank capacity ay 4.1 liters. So para naman sa price nitong motor na to, ang Mio Sporty ay nagkakahalaga ng 67,900. So kung installment naman yung gusto nyo, ang down payment niya is 4,000. And then ang kanyang monthly installment for 3 years is 3,243. So may rebate pa yan. So kung sakaling kaya nyo ng 2 years or 1 year, or gusto nyo mas malaki yung down payment nyo, pwede nyo silang i-PM or mag-walk-in kayo dito para makita nyo yung ibang computation. And yung link ng Facebook fan page nila nasa baba ng video na to or sa comment box para sa iba pang information. So para sa requirements or documents, kung sakaling kukuha tayo ng cash or installment, tanong natin sa kanila. So tara, let's go!
So nandito tayo ngayon with Sir Robin. Sir, tanong ko lang, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng unit via cash or installment? Yes po. So sa cash po, no, para makapag-avail po kayo, kailangan lang po natin ng at least na isang valid ID para po makapag-avail po ng cash. Sa installment naman po, so kailangan po natin ng 2 valid ID, 2x2 picture, proof of billing, and proof of income. Open din po kami sa mga gusto po magpa-service. Open na po yung service area po namin. Meron po kami dito mekaniko. Then open na rin po kami sa mga naging pair po ng mga parts, no? Yun lang po. So ang landmarks nga pala nitong Yamaha Motor Trade Bukal, itong kaliwang daan is yung papuntang Calamba City proper. Sa kanan naman yung papuntang Los Baños, Pansol, ayan. And then sa harap nitong establishment is merong car wash dyan, construction and supply. And then yung Spring Homes subdivision nandyan. And then yung JP Hospital nandito mo naman sa bandang kaliwa. So again, thank you po sa Yamaha Motor Trade Bukal. Ayan, sa pag-accommodate palagi sa atin. Yan kay Sir Robin, yan kay Sir Owel, kay Sir Gerald, kay Sir Jim, kay Ma'am Airo, saka kay Sir Pau. Ayan, so thank you palagi. Ayan. And yung information nila, para mas mabilis nyo silang mapuntahan is nandito lang sa description box. So check nyo lang yan dyan. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yun.